Prof, nabanggit niyo po yung ilang mga pahayag na sinasabi ng iba na we-weaponize, maraming public perception na this is nagagamit daw for the preparation for the upcoming elections. May mga ganon. Iba-iba po yung perception ng tao at ng mga eksperto na rin, maging ng mga public individuals, common individuals. Pero kung kayo po ang tatanungin, ano na pong naging epekto ng 13 days na impeachment sa political landscape ng Pilipinas, lalong-lalo na po sa relasyon ng Senate, Congress, at ng public? Okay. Um, Marami naman nagsabi at I think nabanggit ko rin dito sa ating ano, no, sa yung programa na et, na ang impeachment trial na ito hindi lang naman ang Vice President ang on trial. No, on trial din ng ano ang Senado. No, marami nang sure ako marami nagsabi yan kasi totoo 'yun. No, kasi dito makikita sino ba yung mga senador na may sinabi talaga na sino ba yung mga senador na wala lang. Siguro ang pinakamatinding in trial dito would be the presiding officer kasi titignan kung paano niya babalansin yung ano no yung argumento yung mga argumento at ebidensya ng ano no ng prosecution tsaka ng defense. So sa ngayon, depende siguro sa iyong ano 'no, sabihin na natin sa iyong, paniniwala kung paano mo titignan yung Senado. Paano mo titignan si presiding officer na si Senator Chis Escudero, 'no, na merong siyempre hindi mo rin naman nakokontrol yung publiko na merong okay sa kanila yung nangyayari. Marami na rin siguro ang ayaw na dun sa nangyayari, meron na tingin bias si ganito, bias si ganyan. Um pero ano yun eh, ganun talaga yung mangyayari ngayon. Kung meron man nagbago, doon sa dynamics, let's say, between, particularly yung Senate eh. Yung Senate talaga. Kasi tapos na yung House eh. Yeah. No? Yung Senate tsaka sa publiko yung relasyon nun, mas naging ano siya, no? Mas naging, let's say, pronounce yung relationship na, oh, ito yung opinion namin sa Senado, ito yung opinion namin, no? Sa mga senador na ito, whether it's positive or negative. Mas naging ano yun. Kasi yun yung uso ngayon eh. Sabi ko kanina, bandwagon siya. So yun yung uso ngayon. And then, in relation siguro sa ano, no, sa 2028 elections, um, yung mga senador, they are already, doing their best, to position themselves dun sa let's say political market kung magiging winnable ba sila. Makikita natin yan sa surveys, no? Kung sino may mga nangungunan doon kasi tingin ng mga possibly, no? Tingin ng mga tao ay ito yung ginagawa yung trabaho niya, no? Kung sino may number one senator, nakikita siguro nung mga na-survey na, uy, marami sinasabi to, siguro okay yung sinasabi niya. Kasi, ano eh, kasama yun sa impeachment eh. Ginagamit talaga siya as an avenue for the senators to express themselves. Ngayon, in relation kay VP Sara, Okta Research yata yung naglabas ng survey na during ano na, no? During impeachment period, nabawasan yata yung lamang, no, ni VP Sara dun sa kanyang closest competition. Although the problem is the closest competition, no, si former VP Lenny ay most sinasabi niya na hindi siya tatakbo. So um although ang devil dito, especially if you are one of the strategists ni VP Sara, titingnan mo rin, ba't kaya bumaba? No? Mukhang may epekto talaga itong impeachment na to. So, they have to do something about it. They have to do something about it. If ikaw ay kasama doon sa group ng VP Sara, kung ando ka naman sa opposition, you'll find this as something really helpful. Na okay, meron talaga nangyayari. No, meron talaga epekto yung impeachment based sa public perception. But again, surveys, hindi yan eksakto. Napatunayan na natin yan
last 2025 no elections or midterm elections, maraming beses na rin napatunayan na hindi siya gano'n ka-accurate. Yeah. Pero it gives us a snapshot kung ano yung meron sa realidad.